Hallelujah. Praise God, Lord. Manilog tayo sa lalo sa dahil pasalamat niya sa pagbuhay ng Diyos. Tungkol maayon siya sa Panginoon. Amen. Malipayon yung pakitang isod nga niya karon. Amen. Hallelujah. Malipayon kita at tungkol maayon ang pagbuhay ng Diyos. Sa tanang panahon, sa tanang oras, maayon kita ang Ginoo sa atong kinabuhi. Hallelujah. Hallelujah. Ito siya nawitan. Ito siya kasalamatan. Hallelujah. Ito siya ang Diyos. Kaya ito karon o ito sa katapusan. Hallelujah. Hallelujah. Praise the Lord. Hallelujah. Ulo. Kaya kita. Maayo gayon ang pagpasalamat kanimo o Ginoo. O ang pag-awit alang sa imong ngalan. O labing halang dun nga Diyos. Amen. Hallelujah. Ang ngayon ka magpasalamat. No? Hallelujah. Patong sa Ginoo. Maayo gayon ang magpasalamat sa Ginoo. Hallelujah. Kung sa isang pasalamati siya. Awitan ang pagpuri nga Diyos. Ako siyang daikon. Hallelujah. Ngayon na to, Lord, thank you, Ginoo. Aniya kami rin o Diyos, magpasalamat. Diya kami o Diyos. Hallelujah. Hallelujah. Dikilain ka o Diyos. Hallelujah. Puriin ka o Diyos. Hallelujah. Hallelujah. Yes, Jesus, thank you, Lord. Hallelujah. Yes, Jesus, hallelujah. Dakilang ka. Dakilang ka. Hallelujah. Yes, Lord. Panginoon, yes Lord, wala ibang katulad mo. Ibang katulad mo. Wala nang sabihin sa'yo. Isang Diyos sa buhay ko. Amen. Hallelujah. Yes, Lord. Hallelujah. Oh, Diyos. Hallelujah.
walay katapusan. Salamat Lord, ang inyong tagnaan, inyong napita, O Diyos, ikaw magapabatik sa pinagi sa iyong presensya. Lord, ikaw ang mga pasalamatan, tugyan na rin tanan. Salamat, Ginoo. Lord, ang inyong napita, Ginoo, ang tanang malatian, kami nag-aamyong kanunay sa kayuhan, Lord, sulbaran sa mga problema, katubagan sa mga pagkampo, kami nakabuhay ang kanimo, na naay kahimuan, tungkol ikaw ang Diyos, nakita na inyong tanan, walay nalilong niya kanimo. Salamat, Ginoo, sa iyong pagkabuhaton, nalayon ka, Ginoo Jesus. Amen. Oh, amen. Praise God. Hallelujah. Ang tanan na katuon na milagros ng Diyos. Amen. Hallelujah. Ako mawito na iksoon. Ay din milagros ng sa pinanganak mo, kinabuhi ang biyang mo, kaya't higit mo ka
ang biyaya tanan sa pagkailo ug ang mga sugdan.
Dili man ka na mo makita. Umapati. Panikaw wala mo undang pagpamuhat ka na. Nga nakatagos na magyalagaan. Nga nakatagos. Sige makita sa mga mata. Umapati na usay. Sa taliwan, simbahan ka, simbahan ka, niya ka, nagpapamuhat hindabi, simbahan ka, simbahan ka, niya ka.
Hallelujah. Praise God. Thank you, Lord. Salamat sa presensya ko. Salamat sa iyong pag-uwi. Hallelujah. Salamat sa iyong pagpamuhan. Salamat Ginoo, wala ka ng kaundang sa pagpamuhan. Dahil ka nagpapantik sa iyong presensya sa mula ng Espiritu. Ulit ka, nangihan sa pagtalipon. Ulit ka ng Diyos. Lalo kayo mga kayo. Ngayon ang tayo na ngayon simbaho na ngayon ang pasalamatan. Ang ibubiyag ito na ng pagpasalamat niya sa matubangan. Tawatan ang mga pagkain. Tawatan ang mga pagsimba. Hindi na pagsimba ng yakas sa pagbilang na. Hallelujah! Wala na yung tangan. Hallelujah! Wala na yung ilaw. Pati sa presensya sa Diyos. Pati sa presensya sa Diyos. Ang pabati ka na ito. Ang atong mga pagkain. Lubayan, ihatagan sa Ginoo kalipay. Ang atong mga tinuhaw, mga siklasik sa presensya sa Diyos. Yan yung puno. Tugod na kay wala siya undang pagpamuhan. Unang kaaway, dili undang sa pagsulay nato. Ang atong Diyos labaw na wala may undang sa pagkahatag ng grasya ng panalangin nato. Huwag undang na niya ng tanaw. Atong paran sa Ginoo. Ang mumugyan ng mga pagkain, mga pagpasalamat. Dahil undang na niya.
mga tayo ng pagsulay. Tayo mga pagsulay sa mataganda, matagawin mo yan. Kapalang kahong sa Ginoo, walang ibubulag ka nato. Iyang ipakita niya pag-igumpa sa mga kasalanan nato. O nanghiya ka ganon, buwi ang di katupangan sa Ginoo. Ang paggawin ni Son sa ospitalan. Iligani sila makatibok, makatindog. Iligani sila makapuglat sa ilang mga mata. Murag ginapos sa ilang lawas bukod sa kaliyahon, sa balatian, sa banig, sa balatian, sa banig, sa karamdaman. Apat iya kagaroon, walay balatian na tubangan sa Ginoo. Kay lang Diyos!
Jesus. Ganun kayo. Amen. Palakpakan natin sa mga sa mga tumingin yun. Praise and praise. Hallelujah. Kinsay na bugtungan sa mga lalikala sa problema. Glory to God. Inana ang gabong sa akong buhay na ito. Napresensya sa Ginoo magalipay sa iyong mga katawang. Ang mga paril sa mga problema mga kaisuunan. Usahay, magsabaw-sabaw sa bawang kinabuhi. Lapawan na pausahay. Amen. Tinunggan namin dahil na ito. Layo na kayo. Ang mga magbati. Presensya sa Ginoo. Hindi ako binanguna ang mga problema sa pagkabulong niya. Ang mga magsuglay, ang mga balatian. Kung ano gusto sa yawa, mag-istubot. Sige ka, bunahuna ang yung problema. Bilpay kayong yawa mga kaisuunan na makita sa tuwa, maghintol ka, maghilat ka, masubo ka, pero bilpay sa away na. Pero kung saan may solusyon na ng kaisuunan, ang solusyon na, magdahig lang ka sa Ginoo. Magdahig lang ka sa Ginoo. Mura itong salita ba na boxing mga kaisuunan, karate ba ito? Nakita na ko na magpilisan, masijak-isan yata ito, karate. Tapos, itulungan siya na be happy, smile. Igo-igo na sa mga isunan, siya kalaban. Dili na din sa maluntan, makita siya kalaban mo, pag hindi na igo, puro ay wala mo, malis siya nasakitan. Kaya mag-smile mo siya, pero kung una nilang laban, ay hindi siya igo, mga isunan, nagdali lang siya nasakitan. Pag nasakitan siya, tirahan din siya yung kaway niya, hindi ko nasakitan. Pero sa diyang, return about sila mga isunan, pagbalik, nagulagingnan siya, yung kaubanan. Mag-smile ka. Tapos ang tempo niyo, kita mga isunan, bisag igo na sa karaway, sa mga problema, matag-adlaw, pero dahil na ito, pero tempo niya mo, no? Ismail niya punta, makita niya sa itong managway, ikapaluman ta mga isunan, ang kaguol, gibuhat na sa yawa, ang kalimpay, dihatag sa Diyos. Lapatan na ito ang Diyos. Hindi mabalibaran ang problema. Ayaw, hindi ko na Lord, kinangalagad na ito, di mo, Kristohan na ito. Ang pagsulay mga isunan, sabi na na Kristohan na ito. Magnet na hinuon sa tuwa. Naaman mo kayo tubangon ng pagsulay kayo, nangalagad ka sa Ginoo, hindi na hinuon ka. Magnet kung ka niya na ba? Pero salamat sa Ginoo, nang matag-usap ka na ito, bisag na ay mga pagsulay, magsunod-sunod sa tuwa, mas dakuman ang panalangin sa Diyos na nagauban na ito. Ang kamot sa Ginoo, mas dako, na nagapandong sa tuwa. Kaya yawa, gitagaan o pagbulutan sa Diyos, umusulay sa iyang mga anak, ang magsutak, tungkol sa kalingkod. Dili magtakay mo, nakanabili nga, lingkod kayo na. Kaya pag-agi dahil sa gamay linog, gamay bagyo, natumpag. Hindi nasayang yung gisulti na lingkod kayo na. Naguna-una ng istorya. Ano na kayo naglingkod? Kaya niagi na si pagsulay, bagyo, linog, bagyo siya natumpag. Mag-prove yun mo, nalingkod niya ng bildinga. Amen? Saan yung pagka-prove na lingkod ng Kristohanon? Kung wala kayong pagsulay. Kung ang pagsulay, natural lang nga sa tuwa. Kung nangingon ng Ginoo, ayaw kaguol. At ka nangingon, ayaw kaguol. Ang word din na nga, don't worry. Sumpayan din sa kalibutan, be happy. Osbon na ito ka mga isunan. Mabili osbon, humagan na nato na karoon. Kita mo sa picture, kay Bible din na. Pinana ko yung mga Bible sa balay. Sulatan na lang o read me. Makasulat ka tungkol sa ako. Kaya nay, mardili ko siguro nga ang Bible sa balay. No? Huwag man may Bible Pastor Book. Isang kung balay sa Kristohanon, balay Bible. Dapat na may Bible. Yung atong bukbon pa kayo sa ano siya? Anong gusto sa yawa sa tuwa, i-attend ka kanunay sa mga pagsulay, parang kalimot ka o basa sa pulong sa Diyos. Mura man kung nag-love letter ko sa Diyos sa tuwa, sa imong hinigugma. Wala namang may love letter, dapat puro naman text. Iman pareha sa ang time sa una, manaap ko may mga greetings, birthday cards, monthsary, anniversary, weeksary. Yan, card tayo. Karon mo iso na, wala naman ang effect ko niya. Wala naman ang bookstore. Labi na ito mga tindahan sa unang mga bookstore. Pilasco bookstore,
Sa katong mga uban masikat kayo, musulti nito na ito mga greetings, birthday cards, aga ni hinigugma. Kung nakatupon ni mong hinigugma yung gitagaan, yan matutaguan. Keep this as my memory and love. Kanya, abot sa panahon, mag-away mo, huwag mo din ito, hilak-hilakan, tulong-tulong, ang basa-basa. Hindi na yung himon dito. Memories ko. Memories kan. Ang memory, reality pumatay, nahanap sa inyong panuna. Nana ang effect makaisunan sa itawag o mga letters. Pulang letters sa Ginoo sa tuwa. Itaguan ba ninyo ang letters sa Diyos sa inyong kasing-kasing sa inyong balay? Ang Bible, ang Biblia. Keep thy commandments. Ba mo nang Ginoo? Keep my commandments. Pipiki ang akong mga kasubukan. Isulat kini sa inyong alimpatakan. Pasahang adlaw o gabiin sa katulog ka. Nagpasabot mo kayo sa gitigtigan niyo mo ang pulong sa inyo. Kaya, read me. Magbasa dito mga kaisunan. Hindi matanan di kayo, kung matagaan na ito kung panahon na ang love letter sa Diyos sa ito at kinabuhi at upang mabasa. Iba ipakita sa inyo kung ano yung problema, sulbahan na ito. Isa man na ito ang topic karon. Ang topic na ito karon is anxiety. Pagkabalaka. Kung inungdan ang presensya sa Diyos, niabot sa tuwa kung kinakita niya ang kabalaka na ito. Mas kaghan pagani ang atong balaka sa matag adlaw kaysa kalimpay. Inibata na ito, ang balaka ng tao sa paglutoon, kung saan ang atong sultan, kung saan pagluto, kung naanay isda, kung naanay karni. Magbalaka na ito kung napabatay sugnod, kung napabatay gasol. Mabalaka na ito kung makabayan pabata sa kukurinti, o tubig pagkaugma. Nawa pa namin ka nakatulog, napuno na tagbalaka. Nabaw na pagmata. Kita ninyo mga isunan. Bato pa sa pagtuon mga isunan, 80% sa inyong adlaw, puro mas taga ng balaka 20% ang bubati kag kalimpay. Kaya na yung panahon mo rin katawa, tapi humuli mo na kagukul. Kabanday mga isunan. Kung tawunon ang imong pagbati, mo 80% to 90%, ang imong kabalaka mulabaw sa tibok adlaw. Pero Kristohanon ka, kung anak ka sa Diyos, dili ka magpunahunan nga anak, kay daan na nag-ingon ng Diyos, ayaw ka. Ang Pilipos 4, wala itong patuturanan sa itong pagtulog ng karon, versikulo 6, hanggang 7. Ayaw ka mong pagkabalaka. May tungod sa bisan unsang butan. O nila mata na to, ayaw na maguna-unag kabalaka, kundi panatag ang inyong kalooban yan ang adlaw. Kanang wala jud kabalaka. I-realize sa imong kaugalingon, ang kabalaka wan kuning. Kay dili magkabalakon sa Ginoo sa tanang butang. Bisan o wala ko'y pamasahe pastor, patulong sa akong trabaho sa eskwelahan. Ayaw kabalaka na, napamagaytiin. Kasi napakaibahin. Amen. Bisan pag wala ng isudan, pamahaw pa. Wala ka na may tuyo. Na may asin. Ang importante mag-isunan sa bunta, yan ang kamata ka na kay kinabuhi. Amen. Magtapag ko Kristo. Ay mo nanyawa, wala mag-isunan, ay bahala. Ito na rin tayo, nanyawa, ay pamasahin, bahala. Sa namin kinabuhi. Amen. Kailangan mga isulan, mga tao karon, hindi ka kapamon, tungod sa ilang kaintang, paralyzed, pero nagpasalamat sa Ginoo. Salamat ko, lumagan pa na yung hindi ka tinto, hindi ka bakod. Pero nagpasalamat sila, kinugwayan pa yung kinabuhi, ikaw, mabuhol lang ka. Nagamay na kayo ng problema kayo sa ilahan. Hinununga sa tanang butang, ipaibalo ninyo sa Diyos ang inyong ani sa pagkampo o sa pagpangamoy, kuman sa pagpasalamat. Kung mata sa buntag, pag-uungong yawa, kung hindi problema, kung hindi pagsulay mo karon, ampo sa Diyos. Tulungan ka din sa ulong sa Diyos, mag-ampo ka. Uban sa pagpangamuyo, kunya, sundan dahil mo, pagpasalamat. Pag-ampo ka, Lord,
ko'y sugkan, Lord, wag ko'y pamasahe. Ang buka sa ginawa na, tagaay ko, dagan, way, mo, matagbo nila kung Panginoon lagi. Namuyok ko ni mo, Lord, dito, hindi na kong malugulan. Salamat dito kay imo na rin itang po. Amen. Woo! Amen. Hindi imo din yung makisunan ng si Pablo sa Pilipos. 7. O ang kalinaw sa Diyos, o di ang kalinaw sa kanta si Juan, dilinaw na ka. Bisa balik-balik mo. Bisa wala kayo pa. Ikaw ako. Kaya imo nang ihatag sa inyong kalinaw sa Diyos, nalapaw sa tanang panabot. Kung sa iyong panabot, mas mulapaw pa ang kalinaw na ihatag sa Ginoo sa iyo. Kung gusto kang kalinaw, mas gusto pa, mulapaw pa ang kalinaw na ihatag sa iyo sa tanang panabot. Bali sa amen. Magabantay sa inyo, makasingkasing kung sa inyo mga una-una, yatang Kristo. Nagpasabot na ining pulungan mo kay suunan, dili kita pabalakon sa Diyos. Dili dapat mabalaka. Kung nakay kabalaka, ampo. Ang buyo. Pasalamatin ito. Kung ihatag na niya ang kalinaw. So matag-adlaw, bubangon ka kay suunan, hindi kabalaka. Inikmata na ko sa puntag, paras na ako kay suunan, nakajugoy ka pa ako. Magluto. So, sumay sundan. Ano kung mabalaka na, bahala niya. Nauna. Paguma. Ikaw mo iso na to. Mungutan na siya. Na rin siya. Imong pamasahe, imong gasolina, imong balo. Eh, Ginoo na may balaka. Ikaw na lang Ginoo. Ang Ginoo na yung magtagbo dito. Ang sa'yo, kayo mo yung kasawa. Yahay ang kasawa. Hindi siya balaka sa buwan. Para magugay ko muli para sa gabi. Hindi sila ko lang kaulit. Nag-reunion na yung mga kaisip. Nakita namin yung mga classmates. Mga classmates na po sa high school, sa liceo. Nakuban sa school na kayo sila. Tatambong ko. Hihimo ko na treasury at isa ko kwarta. Kita yung tanong. Ikat na ako. Ganito magugumag ko. Tapang mo si Mahan sa bao. Pagkahapon, alas 5. Alas 6 na ito na ulit ko. Magugay mo ito kayo. 23 years na lang, hindi wala nakita. Yan, namin sa kakaroon, please, assist ko kayo siya, ayun siyang captain, nasa Matic, si Captain Michael, si Licio. Yan, si Almahar, si Gavin, taga-Panaybanay. Ang gaghan ko, mga pulis na kasagaran, mga kasmit na mo, mga maestra, ako ay pastor. Alam mo, ang mga advisor, naano dyan, natapos ko lang mga advisor na mo. Hindi pa isa, nakita niya, mga successful. Ang iyahang mga salamat kayo, mga kayo yung itulungan sa una. Kaya itulungan niya sa buha. Don't worry about now. Don't think for now. Think for tomorrow. Hindi na yung disulti sa mga sa mga po. Yan ko ba? Not only think for now. Ay lang, una para karoon ulit. Think for tomorrow. Muna ako dinuna para sa umay. Dito may nakuha mo kayo sunan. Muna ako, para umay din ko. No, ganun muna na ko din para simbahan. Para umay for 10 years, 5 years. At saka may tawag man hindi mabata. Hindi tawag. Kung ginani lang na ilang mga gawin. Pero nasunod pa sila kasi 10 years. Ang long term ba? Not now, but tomorrow. Ang taas na itong panahon. Kaya kung itutulong ay sila ginipapulong sa Diyos na itutulong sa tuwa, matisok nis tumulong na kasi mo ni mong balong nila sa ilang magkinapuhi. Di mo po niya akong natutan sa among mga picture. So, salamat po sa Ginoo. Nag-iibita kayo mo siya. Anak ko nga, ang pangangay ko yan. Sir, ay mag-sir, may ilang kayo. Okay. Ilang kayo sa mga nag-stila kaya o ba? Right? Technology. Sabi, sige, may na. Ako'y ba na bahala ka na. Salamat sa Ginoo. Dahil mo tabo ba? Kaya na si Marlo. Ang future sa itong mga kalatan, kunatag nilalagay sa Ginoo, kita ang kaisunan. Kung sa itong gitanong, ang kuna ko na Ginoo. Amen? Kung tanong bitaw na ay, sumoni. Dili
di na ito daghan ng oras, pagkili ko na una ka ba lang ka. Pagwa kay kwarta, tuwa ka dito sa kilid, magtupong ka, ganahan ito dito, mag-restaurant, mag-timog. Yan, kita na yung kag-mall na yun na, tuwa kay kwarta. Diba? Ano na sa, makita na yung gulay yung sa nabig na yun. Ano man, naanak ko na itong kinabuhi ko na maggasto ta o panahon sa sige ko na una ni anan mga kabalaka. Na dili gusto ang Diyos nga na ang kaisunan. Pao ginay gusto sa yawa. Kasi malipayan ka rin, bisa may problema ng problema. Subuang yawa na. Subuang yawa na. So may problema, lipay ka. Yain ka, amen, ang Lord, basta ikaw, ino kinabuhi, ang yawa, pero sukuhan, sukuhan niya na ang makalimutan ka, buingin ka, nabisa na may problema, malipayin ka. Nung kita na si panahon ka doon, natingkot ka, sakay na si muna, magpasa na siya, maghatag na siya, o mga paglantaw na dili uyon sa roboton sa inyong kalipay ka ron, iyan yung katagaan ng problema. Amen? Amen. Lipay ka, yung gawas mo, pati kay Porta, lipay ka, sugat niya ang tono mo. Lipay ka. Iwanan mo ka sa kalipay, lipay ka. Kung yung Porta, sa tono mo, magsipak. Magsipak pa siguro. Kasalanan ka. Mandiha pa lang sa iyong lingkuranan, maguna-una na ka naman, kasalanan ka. Maguna-una naman nagdautan, maguna-una naman ka, kanang itawag ka bala ka. Hindi mo gawas pas ko. Gawas mo. Sa iyong balay, gawas mo pagkita. Ibala ka man ka. Pero pag imo ng buhaton, mga isuna na imo sa Ginoo, ayaw ibala ka. Di sa kusugatan, pa mo ng iyong giutangan. Ismaili lang na. Di ka madala na sa prop, di ka madala sa barangay, anak. Ismail mo yan po ka, ipaningin niya. Upaninlon ka. Ismail mo yan po ka. Siyempre, ang imong giutangan mo na isunan, pero mawala ang iyong isuko. Ikaw ang magmandi. Kung ako'y nag-utang sa imo, Ismail ako sa imo. Yan. Sisuko na yung kay kakay, dugay na kuway-kuway bayad, pero Ismail mo po. Malipayon mo kayo po. Yan na yun. Kusok-kusok ka. Hindi ko kaulang ba? Kapalong mo ka sa pong bayad ko. Nagkaroon sa katuwid man. Ikaw pa'y sumusok ko. Ikaw pa'y wayong ka. Ikaw pa'y utangan. Ikaw pa'y sumusok ko. Kanang dili ka magbalakang kayo sunan. Kadaghanan, kita nga balaka sa mga bukang na dili nato. Mabuknan. Kung sa manang itawag ko, mga bukang things out of control. Na di na ito buknan. Kailangan, puti ang atong buhok, maubaw ang atong ulo. Hindi mo kinamabuknan. Kung sa punsa na lang kung sinisingit tayo mo ito, hangin na naman kalipis. Mahal nila. Oray nung nagsingit, nag-isog-isog, taga-gabiin, pagkabutan, isabot taga-sinaw. Nagsingit ka, kulor-kulor sa iyong buhok, magkasunod na daw na, mabalik na po, magproblema na po. O na itawag mga butang na di nato pugnan. Karang mukulot ng atong mga dagway. Pugnan mo rin ito. Anong taas ang imong edad? Wala mag-edad mubos. Kung birthday ka, kasunod birthday ka, kung birthday ka, 44 kasunod, 43 na ka. Taas yun na. Wala itawag mga butang na dili, pugnan. Sa atong kinabuhi mo, pugnan. Pero ang mga tao sa kalibutan, na di kasabot na lang, sige gumagula, niya na nila problema. Kasi guna-una sa ilang edad, guna-una sa ilang buhok na puti na, guna-una sa ilang ulo na nagpunong na, nagatigulang na, musamot kadaghan ang imong problema tungkol niya ng imong kabalatan. Guna-una ka, kung sa imong suton mo pa, guna-una ka, kung sa imong kaulon, guna-una ka, kung sa mga kabataan, dagdag yung panguna-una. Kanang hindi mapugnan ng panguna-una, di ba na mga sanina, may mga gamit. Di ba ginawapugnan? Maabot mong ginawang kaisunan. Dali namin yung magpatataan ito. Pero, sa una, ang pangayon na ito, halimbawa, yung anong pangidad na ito,
Mangayo tagulaan. Ang pangayo ng ilon, cellphone. Inanin pa, cellphone na. Kaya nung ko sa una, naka-cellphone ko, 20 na edad. 21. Pero itong cellphone na 5110. Pero wala na ng 5110 karon. O kamo 20 na edad din eh. Tagaan mo 5110, sugot ka mo. Iba na eh, lambos na rin sa katubangan. Tayo na pa na yung organ na kakakas. Dili mapugnan. Tungod kayo na-develop ang atong panahon sa anong hilo man mong mag-hilo yan? Out of control ang mga batanon na balaka sa ilang katason, ang mga height, uban, ang katabaon, sa akong papayat, ang payat, sa akong pagtabaon, ang kubo, sa akong pagtaas. Yan. Mga dili mapugnan sa kaisunan, yung mga kabalaka na dapat atong ihatag sa Ginoo. Ginoo ihatag mo naging mo ganyan ng Pastor George. Oh, magiti. Yung Pastor George, mo man imong mama, mo man imong papa, diya ka na tao, diya ka mga igsuon nimo. Wala man ka nagpili anak. Ang Diyos mo yung plano anak. Anak ka kataas, anak ka kagwapo, anak ka kagwapa. Mo na yung plano sa Diyos sa imong kinabuhi. Kita talang unique ka mga igsuonan. Mga hindot ta. Wala ka magkama, unique mo ni. Ako, unique mo ko. Sige nani na kong agtang, unique mo ni. Mo ko ni sa Ginoo sa agtang. Nakakita mo mong agtang ani, pareha sa kuha. Pastor George, nakita mo sa inyo, kaya ang ilong. O, nakita mo pareha sa ilong ni Pastor George. Wala. Unique. Pastor George. Oh. Unique mo lang explain. Adunay magkalain-lain na ito. Mga uniqueness na gibuhat sa Ginoo. Pero yung mga ibuhat ka wonderfully, di ba? Fearfully and wonderfully made. Kailangan ka pagkabuhat sa Ginoo. Kalagsaon kang gibuhat sa Ginoo makaisunan. Manang 4 million na gitawag kong sperm cell. Kauban na ito na. Nagdagan paingon sa ka-excel sa panginahan. Sa ito pa, naanay milyon na akong dipildi. Dito pa lang sa kuangkan sa Panginoon. Champion na tadaan. Manang wali ni Pastor Jonathan, we are a champion. Hindi ko kalimutan ang mga iso na patangon pag-uwali nito, we are a champion. Kaya dito pa lang guys, pag-uangkan sa Panginoon, milyon na akong dipildi sa dinaganay. Walang, amen! Luya-luya na diyan. Wala ko yung pangani, o talent, o gamit. Champion na tadaan, dito pa lang sa Tabuanga sa Minaan. Kaya daghan na kayo detail, mga billion, dito pa lang. Kaya champion po ka, tungkol kinakalam mo sa siyang kabulan sa Tabuanga sa Minaan, ubat, 7 months. Champion na po ka dito. Kaya uban mga isuunan, putog lang sa diyan, wak, Diyos na tao. Tama, dili. Champion na ka. Kaya atong pagkaisunan, at pagkatao ni mo, champion na po ka. Kaya naabot ka hatod karon. Ang uban ni mong kapariho ni mong adlaw na tao, oras, o edad, wala na, champion na po sila. Pero ikaw, nakapalinig ka mo, nagdahil sa Ginoo. Nagpaka na natungguin na Diyos. Ang mga tigulang, balat ka sa ilang mga buhok, na sa ilang mga ulo. Dagang usap ang nabalaka sa talento, wala sila. Nakapalinig na Diyos. Amen. Wala ko rin ana, ilang ko rin ara, ilang ko rin sigulot na anak Lord. Kasi mawala na itong kapalakaan mo kayo suunan. Sayang ang atong higayon. Mabalaka ka na. Nangabi at talag saon nga ibuhat sa Ginoo sa tuwang mga talento. Wala pa lang ni mo na na-discovery ka ron. Pero kinanglan ni mo na ma-discovery. Saan mo ma-discovery anak? Paggamit sa Ginoo. Alagad sa Ginoo. Padukol ka diya sa Ginoo. Inumdum ko ni Pastor George, mga 10 years labay, mga isuunan. Kay talent si Pastor George. Pero karon, madamit na. So ang talent ni Pastor George, mas, anak ko, mas mulapaw pa ni sa tuwa. 10 years kita ito. Pastor George, manila, 10 years ka karon. Taas kayo ng maabot lang. Tungod kay, sa iyo ka na-evolve ka na nahugna. Ang imuhang pag-alagad sa Ginoo. Kung pabili lang yung mga isunan sa pag-alagad sa kongregasyon. Sino ito mga magandipay mo kanina ba? Ang partner sa una ni Elder Obre, ito yung pero
Halos mga apo na yung mama. Yung mga second generation na sila. Yung first generation na yung keyboardist. Pero kita niyo, nag-involve sa iyo kayo sila ba? Sa iyo, bata pa kayo. O si RJ, atong vice ka, nag-vice ka nila. First time niya nagbaho. O pila ba edad ni RJ? Ha? 15, ako 15 eh. Hindi ko gagawin ng gitara, ano ba? 20 na siguro ang edad, nakabalo ko ba? Di ba sa iyo kayo sila? O George, ikaw, 50, kabalo ka? O dili pa. Kaya mga 16, 17 pa ni siya, o 19 na ako din eh. O 18 na ako din eh. Pero hindi sila, mas sayo pa, mas ikuan pa, may sunan. Nung taas pa mabutan. O drummer, si Daniel, pili na naman niya. O 14. Si Dede, muna nagsugod. Kamay mamupunong si Dede. O nana. Pero sa iyo ba ang ilang buwan? Si Ayan, dugay sa iyo, high school na sila kabalo gitara. Pero si Bruni, kailan ni Bruni? 15. Wala, nagamit na, makabalo na. Kana mga adli, binato, isunan. Taas na. Anak ko, next year, sunod na po ito Thanksgiving. Kung kanto ilan itong research na kanto Thanksgiving, next year, sunod Thanksgiving. Di ba sa maipon, mas sa iyo pa kayo mga isunan. Kung na siya ang talento diya sa Ginoo. Basta muduol ka, mudutod ka, magamit ka, gamiton yun ka sa Diyos. Amen. Walang magamit ka mga isunan. Sabi na nga karon, nasimbahan, magamit mo. Wala pa kabalo asa mo na gamiton. Kaya naay talento na talagang nasa iyo ha. Kaya ikaw lang ulang Diyos na kayo balo niya na ipagawas na sa Ginoo kung ikaw magduol, magamit ka sila. Sa pagkatino, dagdag mga butang, may tabok na dili natin magpunan. Labi na rin panahon na. Tinuod din yung Biblia. Angay ba kitang mabalaka? Hindi mga butang. Dili na ito mapugnan mga isunan ay tabok sa kabilang buti. Halimbawa, ang kamatayon. Saan yung makapugog na ng kamatayon? Nagtatapipyan na nadaan ka ron. Hindi na ito na mapugnan. Na natao ta mga isunan kung dapat na may balungan, nakay sinutuban na ito ng buhi. Pero mas mayo, na di kita maabot ato, mamabot ka, pinagsugat rapture time na. Amen, na di na tabuagi ingon sa Biblia, na itong mga tao, mamadagi kamatayon, nakita na sa pagbalik sa Diyos, mausbo na itong lawas, tutuwan na kaya kamatayon, tindot na. Pero kung di nakabot yan ang panahuna, tinahalan, anda mga itong kaugalingo. Amen, atong panandaman na itong kaugalingo. Kaya mo na mga butang na dili na ito mapunan, anang oras na ito, mawak na kayo. Dagang oras na daga kay Baluta. At kung Thanksgiving, kabaluta. Darong malabot na November. O 30 na. Kung sa oras sa kabaluta. Kaya ako nang itakda. Pero ka nang itakda sa Diyos, huwag kita kay Balong kung kanus at na-expire. Okay? So, kung mag-istorya kaya tayo naman sa kalibutan, anak kalibutan. Hindi mo na katungnan. Karena di puputih mo, ano yung ito, ora. O, karena di puputih, gulang na lang, ano yung kili, ano mga papubog na lang. Dili na ito na mapugnan, makaisunan. Ato, dawat-dawat na. Dawato na ito, ang atong kanusa. Pero karon, ato na nindihan naman. Ang kanang mangandam sa ilahang expiration book, amen. Dapat na ito eh. O ikaw kalibutan ka ron, na yung mga St. Peter. Dahil kay Peter. Ang bayan, ang mga nabili na. Patay na ka ron, ang bayan na, hindi ka ito na nabili. Kung nag-dahil na, dahil na siguro ito. Dahil ko, wala mga isunan, angay ba nato ni silang kabalakan? Angay ba kitang kabalakan? Si Jesus natingon, ayaw ka balaka. Kasi natingon mga isunan, hindi mo ka, si Jesus, ayaw ka balaka. Dili ko si Binte, dili sosialista, dili mga heroes, ang natingon na ng Diyos, ayaw ka balaka. Ano mabalaka ba ta? Sinaghipo sa tuwa, sinaghatag sa tuki na buhay, sinagibalo, ano sa tama expire, ano sa tama matay. Wala ka kung pumunta noon, na ang ginumay naghatag anak, nagbuk na anin at tuki na buhay, ako may hatag sa iyatanan. Ang tanang walay kabalaka mo yung amen. Dili pa madungagan yung grade. Yes, dili pa madungagan ang imuha. Pagpunod, makaisunan.
katigulang ninyo. Dili pa makuhaan ang inyong kinabuhi. Dili pa ka magproblema. Sabi ninyo, kining kabalangan, kining anxiety, muli ang tanang inahan sa tanang sakit, tanang mabalangka ka. Muli inahan sa tanang sakit, kunya ang amahan sa tanang sakit, balo mo kung sa ganito? Stress. Sino wala ka nung kay stress, magkapoy mo siya muna. Kaya mo una-una, bitaw ka, o kabalaka, ka, di na nakatulog magabi. Ma-stress nyo ka na, isa ba hindi ma-stress na nakatulog? Sulay daw, tulog na 2 oras, stress din. Sigurado nyo ka, nagabot si Pan, tulog nyo ka. Kapinangaro, tulog nyo ka. Kaya nung tulog, may people sa una, kung hindi mo tulog, kung mag-practice, magtula kayo sa duha na lang oras sila, pag guman, wala pas pastor, nag-aala na. Wala na mo, ito. Wala na tumina. Nagkubo naman sila. Mga patankong naman sila ito. Una ito ni Kusupang ko na bata ako, ano akong sinuntihan, ano akong barugan, ano ako ang panindigan. Kaya kung tigulang na ako, nakalibaron na ako, ano ako. Amen? Ang mga bata ako sa pag-alagad sa Ginoo, duwa ng oras na tulog, hindi ka sa Sabado, pagka-uma sa Domingo, inisig-ba, tulog di mo. Katulog di mo mga isunan, dali na itaas di mo ali sa pastor. Upag ka mga rason, kung anong dili kita mabalaka. Pagka-rason. Bantayin na ito na, ay pagka-rason. Sa Mateo 6:25 kayo, dili ba ang kinabuhi labaw kuman kaysa kalampon, kung sa lawas, labaw kaysa bistik, ang kalampon, labaw pa sa kinabuhi, labaw pa kinabuhi sa pagkaon. Mas maayo pa, di ka kakaon karon, nakay kinabuhi, mabuhi mo ka, tulong ka daw, ikaw ang daon. Pero kung nakay kinabuhi, magkaisunan, bisag agad pagkaon mo niya, magkaon, tulong ka daw, ang iyong pagkaon, kung anay kinabuhi, magkaon ka ka na. Dili, yun, as importante, pagkaon, kinabuhi, ang imo, kinabuhi. O ang lawas, labaw pa kayo sa biste. Kung sa mga inyong biste, madagdag kayo, pero yung lawas, hindi na yung masukupan. Isa na lang kasanina, masulog, katong parang Tagalog ka. Nagising din sa likod. Nato yung masulog itong ubang mga sinina. Nalami, ito ba makita nato kay Suna, nagparang. Pero, isa na lang ang masulog ng panahon na. Asilabaw, ang sinina o ang lawas? Ang lawas. Kung ang ginampo na ito sa itong prayer mo, isang makita, ginabasa na ito ito gabi mo kay Suna. Mga prayer, kanang gitawag, family here. Kung kasi nagkakuha na, may panglawas sa pamilya. Nagpuruan ka na sa inyo ha. Mauwi ng sulit, may panglawas sa pamilya, asawa, bana, mga anak. Mauwi na mag-isulong, mula ito ginanglan. Kaya magpunsa man lang, tatay, wapong kalay, wapong sartenan, wapong sinina, wapong pagkaon, wala na itong lawas. Wala ito. Kung naging atong lawas, good hell, kung ito ginaampul sa inyo. Mas maayo pa rin kung sino, labaw pa. Nang-awa ninyo ang langgam sa kalangitan, dili ba labaw pa ang pamog, bili, kanila? Langgam, kalangitan, labaw pa tagbili. Kinsa man kaninyo, makadungag, ito sa takna, sa inaskon sa inyong ginamot, pinanis mabalaka. Wala. Mabalaka ka. Madungagan, mali mo kataas yung ginaboy, magkagamay na inoon, tungkol kayo, ma-stress na ka, magsakit na ka, mugawas na yung mga balaka. Di nakaganahan ng trabaho, wala na kayong kwarta, ang inyong balatian, di na inyong masuportaran, wala kayong finance, wala kayong kapalit, samot na ka mga isunan, magkagamay ang inyong ginaboy. Muna, ayaw ka balaka, ayaw matupad, ayaw ka balaka. Pagbuol-buol, isang dagko na kailan imo mga utang o bilang na nakatuig, wag mo na bayaran. Ayaw ka buol, kaya naay Ginoo mo bayad, anak. Basta imo mo daw lang, bayad jud ko, bayad jud ko. Ang tanang mo bayad yung amen. Amen. Ito sa ako mo na kung mataga naay pamahagi Ginoo makakwarta, pero ang imo mo na, di jud ko mo bayad, di jud ko mo bayad. Naay po na, naay may tao anak, pero wala din eh. Kaya naik isa na kailang tao, manigil mo bayad yung utang. Wala din ito. Wala na kinailangan din yung mga isunan. Kinahanglan, mong bayad mo sa utang. Bayad din nato ang utang. Kaya maunay, makapaulod sa kuha sa pag-alagad sa limang punsa man natong buhay testimonyo, anak.
Ang Kristuanon, kada Domingo, magsimba. Pero ang utang, hindi bayaran. Bakit ito kaisunan? Tinahanglan, utang na gusto mo na. Lord, bayad ko, ulaw na ba ni Lord, kapangin ko, Ginoo. Sa inyo sa Ginoo, inibata sa buntag, mag-ampo, mangamuyo, o pasalamati ang Diyos tayo. Para ang Ginoo, inipangayo nimo, hindi ka mapakyas mo atag sa imuha. Mura kung ginikanan ka ng imong anak, mangayo sa imuha, di pasalamati na mga anak, panginaw mo mayo. Ang tarang anak, nangayo cellphone, yung amen. Ayaw sa mga papa, hindi mga papa pag-ulit. Ini na pasto, ayaw kami. Salamat pa ha, madaan. So wala pala, pasalamat ko. Yung ba ang papa ko, maning kamo na matag-buntag para makapalit ang cellphone. Wala, saan pa yung pastor? Buntag, wala nisa, nakapag-matik ang CV. Pero mga sikrito, mga eksunan, sa mga anak ng mga buutan, hindi pa ngayon mapasalamat. Ang amahan, ang dilikanan, ang inahan, hindi yung mga dili sa inyo. Kayo pasalamat kung mo kayo. Pero kang anak sa pangayo, why pasalamat kasi kadawat na. Masuko. Di, naging mo na makadawat sunod. Di siya gusto, dili na makadawat sunod. Amen. Diba? Di siya gusto makadawat sa iyo pangayo. Kinahanglan kabalo ka mo. Magic words mo na siya. Appeal mo na siguro ng magic words. Thank you. Amen? Sorry. Ang isa ko sa to. Thank you sa assignment. Ang isa. Ha? I love you. Ginagawa mo. Pulo mga support na. I love you pa. Dili, I love you. It's very do Sana kayo mga yun, no? Thank you, daan. Thank you, daan. Ano naman kayo sinunan? Pasalagin mo. Sorry ma, sorry pa. Thank you. O, di ba? Kaya may sunan mga magic words at ito na kinabuyon. Mga bata, kabalo mo sa magic words. Sorry, thank you, I love you. Wala itagaaan dahil mo butang, pasalamat, I love you. Uy, lamig, ipaginaw sa ginikanan ng anak. Ako mga anak, pagtagaan mo, hindi mo love you, pati butang, may sunan. Muhatag kung hindi pa maayo ba? Kaya sa Ijiboy. Tinghalan sa susunod eh. Pasalamat pa man. Kaya lagi na makita na ito nga, itong anak sinong kayo, mutago yun. Ako yung lumago si Krito yung mga pagba. Ang bukinanan. Tingnan, dagdag naman ni kayo. Nalipay ang kumikanan. Inana ko na ang Diyos. Pagmalipay ba niya Diyos sa tuwang kayo sa unang pasalamatong ka. May gumaong ka sa Diyos. Kaya musuli ka kung nakasala ka. Ang Ginoo, di mo putong, kaya panalaman sa tuwa. Walang wala doon sa talata. Balo mo po Lord sa magic words. Balo mo po Ginoo. Hindi naman ang utang ang ginagawa. Ang mga lagad ko din. Wala, hindi ka balapang ng unan. At kung sa kinan sa akin, ito sa mga kalulan sa Ginoo. Hindi ko naman sa mas ako. Wala, hindi pang bayan. Ano ko Lord, I love you Lord. Salamat Lord. Ano ko, ayan na na. Ang Ginoo ni Bala, hindi ko siya totoo. So, laman. Ano lagi? So, nakabot din yung isunan. Bukuha juga sa kinanan, hindi ko siya musugot. Wala lagi yung likwata. Ayaw na lang sa iya. Thank you, Lord. Salamat, Lord. Sorry tayo, Lord. Wala ko kayo sunan. Ano ba magic word? Sorry kayo, Lord. Di ka na kami pangayo. Ilihat ang lahat sa fortune akong ta. Sunod na lang ang fortune, Lord. Wala ko naman yung pangayo. Wala ko sorry na. Gumay mo ni Lord. Pagkakani sa Lord. Ay, bro, kalau become a fortune. Praise the Lord. Inana ba yan ang isunan ng atong mapanganggoy? Atong mga pinanggal ka sa Ginoo. Palandungan ninyo ang mga liryo. Inana, yung sa dini, dili ba kamo na ko pa kaiyan ko sa bisihan? Ano itong mga salina? Karong Thanksgiving. Nauna mo, problema mo. Pamadila, pupulor, hindi ka naputol. Kung sa ispoto na ko, kabalaga na. Ang ginagtag mo na sa Ginoo. Ugma pa lang, naanagay salina para karong November 13. Ugma ka lang, nanamay na sina na. Basta, ilipatan mo sa buntag. Salamat, Lord. Ayaw po sa Ginoo. Yung pangamuyo. Amen. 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 Ano ang asawa? Ugma ka lang, nanamay sina na. Sa TV, narinig sa I love you lang. Ano yung panan mo, yung asawa? Mayulin sila. Ako lang, sabi sila. I love you lang.
Ano ba yun? Tabuo na, wala tatalagang ito. Mabalong mga anak. Pumili mo sa inyo. Siningat ang sining. Matangin mo sa buntan. Kita mo mama, papa. Lagi yung ano ko si Panginoon mo. Nagtabor ka na sa ginong kayo sa buntan. Ayaw mo lang, di gusto sa ginong, di ka mo balaka. Napabay mo balakas ng Thanksgiving? Pastor, itong pastor, itong riches. I love you, Lord. Amen? At puno na kasi naman ko yung nag-puno ito. Ako ko itong gibungat mo. Kinaibog pa ko mo. Kami pamilya, ibog pa rin. Manang Diyos dili ito pubiya sa tuwang kayo sa ulo. Kunti ka na balaka, nagpasabot na doon tayo magsalig sa Diyos. Wala ka man ba? Iisaran ka sa Ginoo. Imo na Ginoo, ay kabalaka, Diyos na mo namin mo siya. Imo na magpupuhat. Dapat musalig ka sa iya. Isa yung mga anak din, misalig silang papa. Na makahuman mo sa inyong eskwela, kung nagabuhi yung papa. Isa misalig silang mama din na makahuman mo yung eskwela, kung nagabuhi yung mama. O yan sa ligaw, tapaw-tapaw lang. Pinupod. Kung parehas ka sa Ginoo, iparehas ka sa Ginoo, magtapaw ka. Saling, di ba, yung Ginoo, siya magtakbo sa itong panginahanglan. Kung di ka saling sa iya, di mo diyan makaisunan, juntay ang imong pagsabi. Kung mabalaka pa ka, wala kayo nagkabalaka. Wala ka mong mga anak, ayaw mo kabalaka si Maeskwela. Kaya naa si mama at si papa. Si mama at si papa, naa may Ginoo gialagaran. Amen. Naa mo kay gialagaran. Kung saan aron dili mabalaka ani God sa pisan. Saan na to ni? Pardili ka mabalaka. You can control the wind, but you can adjust your sails. Hindi mo na mapuga ng hangin. Kung ay mapugong sa hangin. Pero kanang maglalayag, kanang mga bangka sa unang mga isuunan, pambuk naman, nanangay di ba? Pag naman nila, ang silibay pa na. Pero sa una, hangin lang ang ilang. Ang ilang layag. Bisa mo kabagat, bisa mo sungsong sila ka. Ang angay, kayo mo yun eh. Kaya na silang sungsong dito. Sa ako na, ang ilang layag, ilang nang i-adjust. Ang sugat sa aming mga isuunan, musuyog sila kayo dito, kaya ilang nang i-adjust silang layag. Ang suyog sa lalay dito, ulang din maanak kayo dito. Kasi sa ulan po nilang buksay yung isunan mo dito. Mauna ang sikrito sa mga maglalayag sa una. Isang sungsong mo ng hangin, ilan ang masungsong. Ito pa, masugat niya lang sa sugat na hangin sila. Ako nagitulak, lagi ilang dagan. Mauna ang sikrito. Sa itong ginambuhin ko, ay pagsulay. Musungsong sa ibang pagkapuntag. Ang turko, ang utang sa bayron, sa suga, sa kurinti, sa mga utang. Musugat sa imuha. Sugat ka po. Kung sa'yo sugat na ito, huwag kayo maya. Sugat ang kutsilyo. Ano na sa kayo? Sugata o ismay. Balulog ko na niya. Huwag pa dito yung kabayan. Sunod na yan. Dahil kutsilyo yung igunitan. Uli, nasabi na buhay mo yung kutsilyo. Huwag na may sunan. Control. Hindi ka control rin. Hindi ka control rin. But adjust na itong gagaling na ito. Amen? I-adjust na ito. Ang kanang nakautang yung amen. Adjust na. Kami nakautang. Hindi ka gusto makasamot sa ilang kasuko. Adjust na ito. Smile. Don't worry. Bayaran lagi kita. Huwag ganyan ko na pala ka. Kung nakautang sa imo, ikaw pa ka. Bayan mo sa imo. Bayan mo. Basta mga buto na po ang ipaabot. Kaya smile yung ka. Ay, kusuko-suko. Kaya mo sabog, bagyuhan, ang musong-musong, binuha. Balikan yung gana ng usas. O na, okay, so na. Enjoy what you have. Kung sinasay mo ha, kung sinasay mo ay suon, lipay ka. Ay, mag-ingon na. Gamay man yung akuha, lihan, dagbuhan. Dagot. Ganang gamay. Grabe ko nang gawin mo. Diba? Happiness is not about getting all you want. It is about enjoying all you have. Kung sa'y naabot sa imo, kung sa'y naalan sa imo, kung sa'y nalipay. Pag
kay gusto ko hindi mo ito kuha ang tanan. Abot sa tanan. Hindi ka mo ba yung mga batan mo? Gusto di ka matakwan juga, ma-high school ka sa ibong eskulahan. Kung nabagsakan, buwan na ka. May ibahin na to. Daghan mo yan tayo mga batan mo karoon. Tuhod lang anak mga isunan. Ayun mo, nauna lang. Wala ka na takot, susunod yan. Ayun, susunod lang namin. Adjust ka. Kung wala nang hatag sa mga opportunity karoon, sunod. Amen. Huwag pa ka disumot karoon. Nag-track ka lang yun. Bili kayo, paano lang din ka. Nagayon mo kayo ka. Naawas ka na. Pagod ka na sa yan. Sige, mas hindi pa lang wasin-waan. Ano man? Dapat ang hangin, hindi nato atrasan. Dito mo sige, sunsumo na to. Adjust na to kung galinon. Ang layo na to, balihon na to. Kaya na. Amen? Kaya ba na to paluwagan na itong ego mga isunan? Kaya. Kaya nga naman, naaman tayo gusto, matay intention, matay yung pasidol. Natay gusto. Ipal na. O, pakuan sa ta. Pataas sa ta, wayway sa tuwang pailog. Amen? Tawagan na, wayway sa pailog. Pailog lang sa karon. Kung bakit mo na nakuha karon, ugma, ihatag na sa Ginoo. Amen? Ugma na ihatag sa imong laptop mo karon, ugma, ihatag na sa Ginoo. Kapag may ugma, ayaw lang din ka talaka. Ilipay ang imong kaugalingon bukod sa inaanin mo. Isa'y nalipay, nga. Mora na imong ihatag, mora na imong talento karon. Nalipay niya imong talento sa lingkod ng sa karon. Hindi ko ni pastor, talento. Talento wala na lingkod dito ko simbahan. Lipay ko ni talento ko. Di ko pa kung buhay mo lingkod yan. Di ko buhani ko rin eh. Dahil ko kayo. Kami lang ni pastor Diyos. Magsige, ginali ba rin ka kung kami kay kubol. Daghan man ka ng lingkod mga isunan. Naman mo talento sa paglingkod o pagpaminaw. Amen? Tubitan mo na. Kanang iyong talent kung kaya, ano alas 3 maglingkod. Tubitan mo na. Kung di mo makaya, kung gusto tuyan, yung binaw. Binaw ka mo isunan. Wala yun. Kung sa'y naan na to, malipayong ta. Ang talang malipayong mo, amen. Kung suga, tanawan ni Batao, sinanay yung dagway, hipay ka kung siya. Pero ikaw nang dagway, hindi na ka mahipay. Dali na rin. Mga, Ecclesiastes 97, lumakaw ka sa imong dilakpan. Tan-a ang imong tinapay uban ng kalipay. Pagkaon ka sa imong magkakadlaw na pagkaon, kalipayan ka. Dili ka maghilang, dili sama sa unang maghilang ka sa taguon. Na magkaon ka ba nga, iutang na sa imong asawa. Maghilang ka kaon, muli mahala. Iba na, muli buksan ko ni. Maghilang eh. Muli magpayadan. Pila mo ni. Hindi mahal. Pinanang ito ang kaisunan. Ano man, ang panalangin wala pa sa iyo, pero karon, malakpon ka sa Ginoo sa kanyang adlaw. Pag-anpon ka sa pagkaon na puno sa kalipay. Gusto na, amen. Makatulong ka mga isunan pa sa ikaw na lumigay kay imong dihakuan ang panalangin na yatag sa Ginoo sa iyo. Kung tangkis kayo ng o uminom ka sa iyong bino, uban ang usap kasing-kasing na masadya. Ano yung bino niya, no? Okay, din na pastor, mag-bino. Bino mo na ko, bino mo na. Pero dili ko na sa kuba, hindi ko na rin horse, dili ko na kanduay. Bino, ano sa mga bino sa mga yun? Grapes na sa unang panahon. Ako na ilang gamit sa una. Pwede po ito, may grease mo ito, grease itong gamit. Advance mo na natin. Kaya gidawat sa Diyos ang imong mga buhat. Ipayon na ito kung ano mo kung sabot pa isunan. Kung sa Ginoo maging payon ta. Make its moment special. Imuha ang tanang higayon, special. Special ba ni Madawa karon kasi mo? Special ni. Nagpuyog ka karon kay sunan. Di na ba yun ibabalik? Amen. Nakinig, ibalik sunod Domingo. Gusto ka ibalik? Nakanaparihan ka po sa Nina, parihan ka ng Domingo. Lahi-lahi na na. Lahi-lahi na mga sunay, madugang sunod Domingo. Pero ay, magbaan. Gusto na.
Lain ako na itong salina. So, wala siya. Kinahanglan, tagaan na itong espesyal ang panahon, nagyatag na ito. Ang bago galing mga isimunan, kailangan mo mga cellphone, kaya yung tutupan, yung moments pa yan na. Darong adlaw, September 11, Domingo, tapan yan. 10 years itong karoon. Wow! Oh. Dili na ba ini mo na mabalik mga isunan? Di ba ka na memories? Kung manindog yung walay mo, ano ka, 10 years mga isunan, di ka karoon. Ay nungdong ka, katapan panin. Ay nungdong ka sa lalay, sa grace. Pero kung di mo picture pero di na may memories. Malintang may agi na lang ang mga isunan. Na importante ang mga moments na ito. Atong butang. Taguan na ito. Murag bahandi mga isunan. Kini ato pagsimba karon bahandi na nato ni. Di ako na nasabtan ba kagabi ang among mga memories sa high school life namin sa una. Dili mo rin dumas na sa tuwing pa, pag 23 years na wala kita, yung pali kita ay mga 23 years. Yan ang mga pangita po. Yan, dito na mga yung mga namin mga matanong sa una. Namin mga pictures, naman may kanang yearbook. Hindi mo tago, mga sa una, baka hindi mo tulo. Sana mag-isuna. Kailangan each moment is special. Sometimes, you will never know the true value of a moment until it becomes a moment. Yan ang mga magabag. Ngayon duman ko. Ngayon duman na yun. Kaya maghimo, magtago tag mga memories karon. Magtago tag mga memories. Hindi mga word na nandun na ito. Itago na ito yung visual. Pasabdi na ang imong mga mistake maputi sa kanunay. Ayaw, papasabdi na ang imong pulong mapulangan kung lanay. Isastis na yung kung sa mga lana, masarot na mga isunan, hindi lana, manghisok ka, pero hindi mo katiman mo, hindi mo magaling mo. Isa ginahan na lang niya ang buhok, ako hindi ginatiman, at hindi mo, mas dagdag makamura sa pagsublay, kaysa kong pagligo. Kaya ako magligo, tangang lana, masuman na ako kay isunan. Iwa mo rin po ni pasagdag, masagdag ang buhok eh, nagpasabot, huwag kitagdag sa kong pagaling. Huwag mo nagtagdag sa inyo ah. Iwa mo nagtagdag sa kong pagalingon. Ano nagtagad mo sa kong galingon? Ako mong itagad. Gusto na ako, makita ko ninyo, ha? Nindot ko. Amen? O na mo, nag-inis mo galing mo, nagtagad mo sa kong galingon, nagtagad mo sa kanan. Para gusto mong tanawang na nindot. O pwede mo na isunan ang atong memories sa atong kaugalingon. Anong inani itong mga binistiyan, nalagad ka sa Ginoo, inani itong pagsimba, inani itong pag-worship sa iya, kay mauni ang atong magtagad sa atong buhay ng Diyos. Amen? Praise God. Hallelujah. Enjoy your marriage. Amen. Sa tulong, enjoy your marriage. Tayo na ito, ang ito ang marriage life. At hindi pa rin sa mga patanong, sa mga young people, lalaki, babae. Ito sa marriage life, sa mga ninyo, ano siya. Marriage is your reward, not your punishment. Marami sa mga amahan o ginahan. Kung ba nung una, punishment niya, kung ang bahan na, punishment niya kung naasawa ko. Hindi reward din mo na. Anong imo nang nabana, mo pa lang imo ang trabaho, i-rewardan ka sa Ginoo, mo na imo mabana. Mo na imo asawa, mo na imo trabaho sa bata, patanong ng bata. I-reward ang imo asawa ng bata. Marriage, dili na siya naghatag sa tuwag, kagukol, dapat kalipay. Halimbawa sa mga amahan, sa mga bana, ang milagro maghihatag sa Ginoo sa tuwa, mga bana. Kana atong mga asawa, naman ninyo, kana atong mga asawa, milagro na, tanawa na ninyong asawa. Tutuki na yung asawa, milagro na. Tutuki na yung bana, milagro na. Ngano milagro mag-isunan? Wala ko ganang pa na po, anak. Bagay ka naghatag sa kadayangkin, sa kalampin, para milagro na siya. Hindi, milagro niya, imong asawa na yun. O niya, tagaan yung anak. O niya, imanong pajug ka. Imo ba na? Milagro na si Mua. Praise God. Sila rin. Milagro na. Mga bala, milagro na siya. Wala mo nagtanagabay pa. Pero ano mag-abot sa panahon? Ang grasya niabot sa tuwa. Ihatag na sila sa tuwa. O na siya may sunod nila. Kanang atong mga anak, milagro din eh. Milagro.
Kita kasing anak, kung lalaki, liwat hindi na si bana. Paano yung milagro mga isunan? Dili ba kang milagruan? Ikaw bana, imong asawa, tagaan kag lalaki na liwat kay si mga. Di ba? Milagro na. Kaya mo liwat kasi liwat, gusto mo kayo. Milagro yun. Naliwat kayo sa imuha, gihatag sa imuha asawa. Yang bana po, alin kayo po makisunan. Mga milagro, tapos mga moments ba? Mga nakitawag ko, dili punishment, hindi kalipay. Naamay mga taguol, naamay mga kataway, dapat ilinatulaw na ako, kamusulapi, ang silao, ang away sa pagpaninalay. Kita na ito na ang Diyos naghatag milagro sa kanilang buhay. Amen? Kung kita mga magpiayon, magpunahuna sa akong mga anak, sa akong pamilya, hindi mo nila itong pagpuyo. Labi na sa Ginoo, sa Ginoo, hindi mo isunan. Hindi niya si Christus na ginagawa. Pagpuyo ng malipayon, ubang sa imong asawa. Ubang sa imong asawa. At ang asawa, hindi mo yun. Pagpuyo ng malipayon, ubang sa imong asawa. Malit ka. Kasi ka na yung asawa, kasi kasuko sa imong ha. Malit ka. Tansa naman malipit ang asawa, kanang sweldo na to. Lipay, di mo na. Pagpuyo ng malipayon, ubang sa imong asawa. Sa tansa na sa malipay, kanang sweldo na. Dito. Lipay, kayo kung kaisunan, kanang sweldo na. Kayo, kayo kung mali, kanang sweldo na. Ay gusto ko makita sa mas tawang 50, di pa yan. 15-30 na makita ko na ko. Ano ba natin na mag-aaral? Ito nung pinag ko na ng mga away sa langisahan, ang mga anak ko, ang mga kaaway sa kulay. Ano ba na? Si LJ, Jason LJ, magkakit sa sila daw. Alam ko na. Muna sa iyo, ano ko rin, isuldo. Gusto mo ngayon ba na sa iyo ulit na rin kayo? Kasi hindi yung sindirin mo. Sa'yo, na muli. Pero kahit matidumog na ito, sildur mo. Sildur kung sa'yo muli. Pagpuyo na malipayo kung sa iyong asawa na iyong higugma sa kanang adlaw sa iyong kinabuhi. Katawangan. Kinabuhi sa katawangan. Kinabuhi din natin ang kalimutan na katawangan. Pero wala lang siya ba? Na iyang gihatag kanimo ilalom sa adlaw. Sa tanan nimo mga adlaw katawangan. Kay kana mao ang imong bahin sa kinabuhi. Hindi atong bana atong asawa bahin nato na sa kinabuhi nato. Aming mga bana bahin sa mga asawa bahin ang mga bana. So, kung sa itong gibuhat ato na sa pagkabatan mo na atong reward nato na sila. Kung sa imong buhat sa imong mga gibuhat ilalom sa adlaw sa kinabuhi. So, enjoy nato mga magtiayon ng atong pamilya. Ato ang pagpuyo tingog nato sa pamilya. We make ourselves miserable because we think it will be better. Eh gusto mo na to, namo mo tayo na tulong nga. Ayaw siguro ni sa kuha, kini ako buhaton. Wala na tayo pananghid sa Ginoo. Dapat mga kaisunan, pananghid dito sa pagbuhay ng Diyos. Amen. Bago mga yung people, pananghid dito sa Ginoo. Lord, kani ba siya, Lord? Mao ba ni siya, Lord? Bago mga lalaki, kasi yung gusto mong kita guwapo na, Lord, kanakit mo, guwapo. Panangin sa Ginoo. Bago mo mga yung people, babae, di mo ba naman, Lord, kanakit mo, Lord, kasi makita mo guwapo, ayun. Pares na tijin ba, magdugay ko. May sobraan, magdugay ang tijin. At ang paduunan mo na. Wala siya may sunan na, kita naman mo yung nagpang nasirap, kita naman yung choice na pili. Dapat, mayo ka sa Ginoo. Amen! Praise God. Ang mga magtiayo, wala nilang pangayoon. Lindot ng pamilya. Ang kasinabot, hinigubay, good behavior, maayong panginabuhi. Mo po nilang may sunan. Pero kini mga pagtanmon, mo po nilang pangayoon. Pangayong ang partner, Lord. Karoon palang daan ako ni pangayong partner na ako. Uyog sa inyo pagbubuhay. They will be done. Ang imong mabubot kong Ginoo may matuman. Dili ng ato. Namin sa na mayo para sa tuwa. Pero daotan day para sa Ginoo. Nakita niya hindi mayo sa tuwa.
Kung siya'y baton sa Ginoo, iyang pakiyasan. Hilak punta. Kung ano yung mag-ipakis. Walita kay Baluni ay, na kung ato itong madayon, kung ato itong makuha, kapakiyasan niya itong mga ito at unahan. Kung nakita mo na sa Ginoo, na-intercept na niya. Pero kita nila nakasabot usahay, natin kung ngayon nalihatag sa Ginoo. Kaya gusto rin sa Ginoo lahi, lahi ko dahil ng pangayon, dapat ang yun. Amen? Dapat mo parihas ang atong kabubuton sa atong Diyos. Kung gusto kang maayo, may pako sa iyong kinabuhi. E daghan tayo, mga batanon, na nagminyo sila makaisunan sa iyong Panginoon. Kaya sa iyo na iyong mga pako. Kaya mali ang ilang pagpili-pili na kabubuton sa Ginoo. Amen? Ang gusto sa Diyos, iya ang kabubuton. Dahil sila may naibalo sa iyong kinabuhi. Kasi nagwali nila. Number 4, do your work well. Ato na to, ang atong trabaho maayo. Nalagdindot ang atong pagkatrabaho. Dili lang ni trabaho sa atong balay, dili lang ni trabaho sa atong pamamahanan. Kundi ang atong trabaho bisan sa atong pagsimba. Ninduto na to ang atong pagaling pagsimba diya sa Ginoo. Kung dito yung mundan makaisunan, ano nindot kayo ang atong praise and worship? Nag-practice sa nila kagabi, alas 11 na sila natulog. Okay, alas 10 mo po sila nagsugod. Nasa iyo, alas 6. Sa iyo, ang practice ba? Makita niyo. Gusto nila, do your work well. Nang maayo din ang pagkahimo, kung atong kabubuton, atong yung butang na maayohon na ito. Sa atong trabaho rin. Bisan unsa lagan na buhat sa inyong kamot, ingon sa Ecclesiastes 9:10. Buhata ka na o ba ng imong puso? Kay dito sa Syol, kung sa maning Syol, kamatayo man ang lugar, simenteryo. Diin, ikaw, madto, walay bulhaton, ni lalang, ni kahibalon, ni kaalam. Wala naman ka dito. Sa Syol, sa simenteryo may sunan, katong padulungan, hindi na lang ito mapunan. Di ka nakatrabaho dito. Hindi ka dito na lang ito magtrabaho, Lord. Dito na nakatrabaho. Wala, karong buhay pa, katrabaho pa ang dapat din trabaho. Pagsubuhan kasi kung mama, ay, manalang panglaba. So, niya na lang. Panglaba na, umana mo niya, umakapod. Umana mo pa, sunod na napod. Una, maabot sa Syol mga isuunan. Kanang tawag, interior, dito sa pamatayan. Dili na ba ang buhat? Di na pili mo mabuhat ang gusto niyo buhaton dito. Na mga sulod sa kabaong. Bukod pa ba lang siya? Wala ito din yung ilalong sa adlaw sa itong kinabuhi nga ito karon, buhata ang dapat ni mong buhaton. Amen? Buhaton ang dapat ang buhaton. Buhata sa kinasing-kasing mo na nag-aalagad ka mo sa Ginoo, sa iyong trabaho, sa iyong negosyo, sa iyong pamilya. Kung ako na nag-alagad ka sa Ginoo, ilibatan mo sa iyo, ako matahog sa iyo, makaisunan. Kung una-una akong pamilya, ako ang Panginoon. Maupod na sa tanang magigikanan. Muli maghatag sa tuwa o energy, maghatag sa tuwa kusog, maghatag sa tuwa o diesel sa tuwa ba? Sa pamatahon ng buntag. Lahi mo na pamatahon ng buntag, ilagyan din ang buntag. Maghatag ka sa buntag, makaisunan para sa iyong pamilya, para sa iyong asawa na magwapag sa mo, para sa iyong bana na magwapag sa mo. Lamigin mo mata sa buntag, sa iyong pagkasama, lamigin mo mata. Pero huwag kayo nauna anak, ay punto pa sa mataan pa. Muna, pinahanglan, butang nato sa mga as na kasing-kasing, bahuko nato maayo. Di sa buwak pa'y amo ninyo, mabahukan ang trabaho. Di sa buwak nakikita sa simbahan, na imo ng buhaton, para sa Ginoo, imo ng buhaton, ay gusto ninyo maayo ang inyong pagbuhat, alang sa tubuhin. Ang imong kahago, dili din matawang. May kanunay na kung inasulti ng kaisunan, your labor is not in vain. Seek ye first the kingdom of God. Gusto ka, hindi mo maayo, unahang gingharian sa Diyos. Apan, makoy unahon, pinakadugay na tinulong ng mga bersikulo ng kaisunan ba? Unahon ninyo pagpangita ang gingharian o ang pagkamatarong diya sa Diyos. Kunya, ining tanang mga butang, igadugang na namin. Atong ikonsulti, gusto natin may tabo sa itong pinabuhi, igugang na sa Diyos natin. 1 Peter chapter 5 verse 7, give all your worries and fears to God. Ihatag ang tanan nimong kabuol o kabalaka nagto sa Diyos. Amen? For He cares about you. Kasi yan ang tatiman, nag-amping sa kuma.
siya lang ang naghihimo namin. Kung sa imong kabalaan karon para sa imong ugma, ihatag na tanan sa Dios. So diyan ang gawas mo kay sulat ang word na don't worry, be happy. Sa Kristohanon dumaga na ito na don't worry, seek God's will first, and you will be happy. Lambakan na ito. Ini nga magkagod karon magkatutugon. Gusto sa Ginoo nga dili ta magkatukol sa atong ginabuhi. Ayon ang kabalakaw ng Ginoo. Labi na sa mga butat na dili nato mapunan. Ayon po niya sa mut na mahurot ang inyong puso. Maput din siya. Pero kung siya ato ang himuon para kining kabalaka, dili ni maabot sa tuwang imong balatian, yan po sa Ginoo. Ampo ka, uban ang pagpangamuyo, unya pasalamati ang Diyos. Ano yung buhat o karon? Nindot ka. Nakaba kayo mga kabalakhan. Kadalingan. Sigurado yung karon, wala na kayo kabalaka, kayo nakalimutan na sa insahan. Ito kagalingan na wala pa ninyo nalimutan sa insahan. Ang word of God. Kung sa inyong di kabalakan mo kayo sa ulo. Ganda ang kaaway. Asok kayo sa mga hulbog, hatag sa tuwag na mabalaka. Gusto niya patulbaon ka. Gusto niya maproblema ka. Kaya ang mga problema ito, ihatag nato sa Diyos. Amen? Siya lang ang atong laungan. Yun siya. Give all your worries and cares to God. Ihatag. Ang dalangin mo mga ikabalatan. Ihatag ang dalangin mo katulungan sa Diyos. Kay siya ay nakatiman ka lang. Hindi kayo pakarihan to, nakatiman na ka sa Diyos. Wala siya ni bulat sa pagkatiman. Ano na siya nakatiman. Nagaling mga panahon na atong pinikanan, nabiyahan ka, nakita na lang yung barog sa pagkabalikan, pinunta na. Nakaya na po sa wala sila mama, sila papa. Pero ang Diyos ang sugon, wala yun nakabulan sa inyo ng kinabuhi. Siguro nakaya ito nimo, nakapindot ka. Bisa wala inyo pinikanan. Kaya naaang Diyos ang nakuban siya. Kung kinakanunin natin yung tuman, wala tayo masaktan siya. May mga panahon na wala kayo. Labi na sa mga nangyari ng mga panahon, wala ka na sa kayo. Kubasig niya karoon din nanapay ni kabalakan. Hindi ang Ginoo. Kabalaka ka sa iyong bukma, sa iyong mga anak, sa iyong bana, sa iyong asawa, sa iyong pamilya. Hindi ang Ginoo, iulas yun. Namay mga panahon ng suon, wala juga kayo balo kung sa inyong kahitan. Pero ang Diyos na kayo balo ka ron. Siguro nagilong-ilong lang ka, nanangibating ka sakit. Wala kayo isultihan. Siguro nagilong-ilong lang ka na nakikayo ng ugma. Wala kayo isultihan. Kasi dili pa ka usulti. Kaya ang Diyos na kayo balo, kaya siya nag-clear sa ugma. Siya nakatiman sa ugma. Nakahibalo na siya kung siya ang atong idaladala. Saan pa na akong ipaako? Dahil po na natuloy sa Ginoo, natuloy sa Lord, ikaw po'y nakahibalo akin. Ikaw ay nakaila sa kuha Ginoo, ikaw ay nakita sa kong sitwasyon. Ibati man din ang Ginoo, ikaw na po'y natago sa iyong mga. Ako na hidukol sa iyong mga Ginoo, ampo ko, nangamuyo ko. Ikaw magatago, magatupag ini. Doon ang Diyos nililigsuron. Doon lang kayong Ginoo. Pinalang ang ikat sa inyong itutunan. Pero layo ang ating Diyos. Naalam siya sa inyong matubagin ko. Abli ang iyang makamot. Duha kakamot niya. Karong kamutubol. Ay, pamabag sa inyong kaulaw. Ay, pamabag. Sa pagtaasin ko galing mo. Maubos yung ko galing mo. Ikaw na kinahanglan sa Diyos. Kita mo na kinahanglan sa Diyos. Tuulong na ito.
wala siya nagtulong, wala siya nagtulong, wala siya kalimot na. Amunay siya nakakapos. Kita niya ang ginagawa. Hallelujah. Yes, Lord. Hallelujah. Yes, Lord. Hallelujah. Yes, Lord. Yes, Lord. Ano ang wikon ng awit ko rin niya? Yes, Lord.
Igsoon, ngayon si panahon na nagkabalaka, wala na ato ginasulo. Ato na gisuluban, na ato mo pagkalingon sa kalipay, ihatag sa Diyos. Sa iyong mga pulon na gayon, na gayon ko na lang, ako magkakupan ngayon. Sa Salmis na David na gayon, ang Diyos iban ka na, walay magulang ka na. Walay magulang, wala na tayo dahil kalita. Kailangan ang Diyos sa akong kinabuhi. Panalangin ni Ginoo, mga adlaw, hindi si manahon. Sa tibok namin Panginoon. So, kabasko, kabiskay sa mga panlawas. Sinuyuhi Ginoo, sinumpalaan dugo. Kabuni kami, sinumpalaan ka dugo. Mabuta, mabumulang yawa, Ginoo, dili ka kita sa mong kinabuhi sa pagdaan. Kaya imong gahong, ay among panalipod. Walay makita ni gayon sa kaaway sa mong kinabuhi. Karong sinanahuna, magpadaugod kami Ginoo. Uban sa imong gahong. Uban Ginoo sa iyong presensya. Salamat Ginoo ni tanan. Sa pangalan ni Jesus, ang kanyang gayon. Amen. Amen. Praise God. Nalikod ka? Nato ka sa panatulog sa kung mga sinukan ng bahay. Tayo sa offerings, buwan na nalipay, sa tubangan sa Panginoon ng Diyos. Praise the Lord. Maghahalad ng awit sa Panginoon ng Diyos. Sanda ko maghahalad sa salapian ng bahay. Pagmuluhan ko rin sa iyong Diyos.
Basta mga kamot, ngayon sa akta. Ay ka Ginoo sa mga katapusan. Hanggang maghahalag sa pinagbahin, sa sharing blessing ay nag-iabot karon sa mga Ginoo sa mga kaigsunan na naghahatag ninyo sa kasing-kasing ngayon. Mahal lang ito, gaya kasgrasya o kahong, panalangin, ikaw ang tugyanan ng tanan. Salamat Ginoo sa pilo-pilo ng mga panalangin. Hindi naman karon apan kung sumabot pa ito ang Diyos na nagapatay-day sa panalangin ninyo. Mahal lang ito, salamat at salamat ang tanan ng Jesus. Amen. O Diyos, ikaw ang aming gamhanan na among pasalamatan sa madalugong pagsimba ng takna. Salamat Ginoo na gikan sa pagsugod, ikaw na nagapabati sa iyong presensya. Salamat Ginoo na bisan sa mga pagampo dahil sa iyong trono kini miabot ug sulbong. Ug salamat Ginoo na ikaw ang nagplastar sa paghatag ug katubagan sa mga pagampo. Panalangin niya ang tanan, nagkatrabaho. Panalangin niya ang maguluma, ang mga nanagat, ang mga nag-negosyo, ang mga eksulan, ang eskwela, ang mga ginikanan, ang trabaho Ginoo. Ikaw magaproteksyon sa tanan nagabiyahe, ikaw magaproteksyon ikan sa disgrasya katalagman. Salamat Ginoo nga padayon ka magapamuhat na bisan sa mga kaigsunan, paryente, silingan, nag-aampo kami sa kabaguhan, na masinati nila ang kalipay sa pag-alaga niya kanong padayon ka Lord na magapamuhat ng tanan. Kung sa mga kaigsunan Lord na wala man diriya, nag-aampo kami na masinati o kauban lang sila sunod na mga ikayon alang sa pag-iusa sa pagdaig. Dalayon ka man sa walay katapusan. Karon ang grasya o ugma nagikan sa Dios. Ako sa pasalamatan ug ang iyang kalinaw ug panalangin mag-auban ka nato gikan karon ug sa walay katapusan pinaagi sa pangalan ni Ginoong Hesus. Amen. Oh, amen.